Ano Jenny? Lason ka ng Sprite. Ay, Royal, Bili ka, baby ko. Kain. Ayan si Gwen. Bumaba ako para magpaano. Di ba ang tagal ko mag-ano? Pero ano? Ayan po, budol fight daw. Tapos kumuha na sila ng dahon. Yung budol fight Ate Jenny, nakaplato yun. Hindi. Ano? Uy, mali. Ha? Ali. Kamay. Oh, yan na si... Ano pangalan mo? Mikay. Mikay. Mikay ng bato. Hindi ko kalimutan. Yan si Mama ni Gwen. Ibigin, hindi ko akalain. Nung pagkatapos ng lahat, ikaw pa rin pala ang mamahalin. Ayun, Ayun na! Ayun na po! Kain na po. Alam nyo, kakain na. Kuya Jason, tama na yan. Huwag na! Dalin mo. Huwag yung magatso. Ganun lang. Kain na, kain! So for today's video, ako na muna mag-vlog para kay Kuya Jason. Tay, kain na! Lalagyan lang yun. Totoy, kain na. Ay, ang ganda ko. Kuya Gatcho, tingin ka muna dito. Ayun na naman siya. Hindi na naman ako pinapansin. may camera rin doon, tingnan mo. Kuya, kakain na. Titigas kasi ito. Ay, sige, focus. Focus. Ay, ang ganda ko dito, tay! Maganda ba? Talaga naman. Ikaw, tay, pogi ka. Oo. Naman. Laban na laban si tatay. Hindi ako pugi, hindi ako nakapag-asawa. Wow, tama nga naman. Kuya Gatcho. OMG! Nahulog tayo kay Kuya Gatcho. Ganyan, balingan. Busy pa sila. Busy pa sila. Kuya, okay lang na ano siya. Ayan o. Open cam pa siya. Wow, pogi doon. O, isa pa. Ang ganda ko doon, Kuya. Ano Jenny? Lason ka ng Sprite. Ay, Royal, Bili ka, baby ko. Kain. Kain. Hi, Gansay. Ala, Nahulog. Nahulog. Win, di na. Damay mo kanin mo dyan. Harap. Para tumaba ka ulit. Para Ayaw hindi mo kailan? makasubang si Kuya Pula mamaya. Kapala ka din. Puro na sa nadi-alaala. Alaala ng pag-orange din. Nagpupunta na ako. Bilahi ko, Edong, pili pa. Si Uno ni sabi yan. So pag din kita dito. Pagsasampay. Lalo pag tumimpila ng gadyari din. Toyo. Muan? Toyo limon siya. Amo, ito, Jen. Nasa ibang kaya sa Jenny, maluya ko na bilo na sa Jenny ngayon. Maluya bilo na sa Jenny ngayon. Yung pala ka nasa ibang. Yun yung nasa ibang. Baka po sa kinaalala. Oo, may naalala ka. Kuya Jason. Oo. Ah, ah. Nakikisabay man pati. Malupit. Tay! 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 Kanin, kanin. Ulam pa. Nag-jollibee talaga. Oo, mang-inasal. Malupit. Talaga pinagpipili ni Kuya. Amuay. Sige, usapin. Para pagigising niyo, tataas ng salita. Sige. Ganun mo kaya si Kuya. Huwag ka yan. Grabe ay. Garam? Lupit. Pag isang miracles. Malupit. Amo dapat naroon ko sa boses ni Kuya. Malupit. Ako,
Hanggang Bulacan. Kasi ako. Tapos may doyan, ano? Loko mo kasi Patulog dito. Doyan. Tay, may karne pa rito. Tay, meron pa tay. Pang-ulam. Amuan. Malupit. Mamaya. Ano, umutla ka talaga natin dyan eh. Pagpalaway ka. Seryoso. Puputla ka. Pula, si Pula kasi. Puputla ka nga. Madinaan mo kayo, pulang. Oo. Ano pagmatin mo? Pangluluyan nga masuba ko. Amuan. Pangluluyan nga niya. Nabati mo kasi pag ihaw eh. Nabrak pa? Mabrak pa. Nabrak pa? Nakabalos mo na. Miluyero ko pula. mo? Paano ka kay pula? Sa tubig. Sararo, may matayak. Abo na pala tutukoy. Ha? Ayaw na pero may bit-bit. Oo. Kaya tubig. Ma'am. Kaya na sa tubig ka. Bukit pa lang ako dyan. Merong minuto yan. Pare. Bago mag- Effective agad sa kanya, mga 5 minutes. Basta na sibag niya. Mga 5 minutes lang. Second lang. Hinangan yun, dali. Pagtas ng musad daw, okay na. Mali naman sa pagsilang ko. Si ate nga ni pangluyan na. Si mama mo na si Bang Manipula. Pagsibang talaga. nga na ako. Kung ano yung masibang, pag silong kukudan mo lang, ayaw. Nakaon natin, nakaon. Totong tao. Di so bago. Pag silong kukudan mo lang, Di so nagbagting baga ko sa ano. ayaw pa. Ay, Yan ako sa natong matutong ba? yan, nabrak pa. Pinagwa ko sa nato, pinaglakas ko loob ko na. Yan talaga sa matong. Bato siya sa ngit-ngit sa pagsilong ko. Eh, ano, kuha na kaya ako. Naggalok na Oo, ka. pagkapoy na, ha? Baka nagaram sa pagso, nagalok naman. Nagkararang na kita sana eh. Magpararang ng paluya. Isa ko, naubos na. Hindi, sa pag nag-aalop ka, pares ka mo nag-aalop. Ay, grabe yan. Python! Pag-inom dito sa Baman. Yan ako kada sa matong ako, nagbabagting ako. Saka permi na kayang sa isip mo ako. Bayan. Ano yan? Asan na yan? Di ba? Bayan. Sinasibang na ngayon. Sige, bang na Asa di ba para sibang? Haro ganun ka. Psychological. Hindi mo talaga subago, yan ako sa matong ba na. Araw kahan. Pangluluya akong di. Ano na si Kuya Noli? Nagtaas. Maluluya ka, hindi mo maintindihan. Pero naintindihan mo. Buisit. Pag silong mo, damulag, ayaw. Tumba ka dyan. Mahihi ka ng tubig. Hingin tubig. Okay, busog na. Iya, sabi dito ko meron. Ang dilog magpidal. Para ulan si mama niya, basta sabi ko. Hindi ko napapagabahan. Pagpunan ko sa mga taos. Sabihan ko na. Di na natin magkararayo. Ay, joke lang tumakali. Joke lang tumakali. Nakapagod tumawa, no? Apa? Pwede maghahalo. Yung nalo si tatay. 5. 8 to, 8. Eh, talaga. Yung apa yan, ano, kaya panta. Kailangan ba? Street body pa ng guard. Kaya ba yan?
Sila pala yung bahala yaw eh. Sila? Oo, susuporta lang daw sila. Ah, malupit. Oo. Bulan. Susuporta lang. Dito lang napapagal. Iyan ako no. Ha? Iyan ako Uy, no. ako dito na rin. Inaakaw na kami. Di ba? Pinarawa ko kaya. Kinukuha nila lahat ng trabaho. Sabi ka lang ko, pumagilid na ko no. Pinapaupo ka na. Iyan ako no. Dito ka lang, Ting. Unod ka lang muna para. Ano? Oh, uyugo na ito. Oh. Ay, inspirasyon na. Oh. Ayaw nang pakilusin yung kuya. Yung Oo. hotel niya. Oh. Iyan ako no. Oh. Malupit. Baka sabing, di ka nang eta, di ko pa kaya ka, di kamot ko. Dito, baka paano na ako. Akala ni katuwa lang po yun. Pero minsan, parang feeling ko, alam nyo na. Alam nyo na. May ate na ako. Kalintidara ko kan. Singer na dancer pa. Oo. Oo. May approval na magulang. Wala yan. Sos, Mariano. May go signal na eh. Ngipin ko ah. Dali sa ng matigba. Madaling matigba. Ang ganda ng GoPro. Grabe. Kailan kaya din ako magkaka-GoPro? Ang nangyayari yan pagka bumili na ako. Ay, may mga ano pa kasi. Tutusin, mga nakalipas nating ano kaya na kaso may mga dumarating na problema talaga.
Lulutuan mo, Nay. Luluto ka? Ah, kala ko magluluto ka. Ay! Amoy sa pinagluluyahan na mo. Pangalay. Wanna be with you. Na, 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 na. If I am holding Una na yun. Pagluto ng mama nito. Spaghetti. Ang magandang vlog yun. Ay, magluto si nanay ng ano, spaghetti. Pinapakuluan niya yung noodles. Yan. Spaghetti po yung ano natin, merienda ngayon. Sangkaalan. Wala. Baka naligpit na. Sangkalan. Yan, patuloy pa rin tayo sa pagputol ng gagawa tayo ng anilyo para naputo sa anilyo sa biga. Yan.
Ayan po sibuyas. Hindi ko bumalik si Jenny. Sibuyas bawang. Ano daw siya? May punta yata sa school. Hindi tayo mo kumain na maya. At pinakulo ang spaghetti. So, balik na lang natin yung Yung balik tayo dito sa niluluto ni ate. Noodles. Ay. Nasa ano talaga? Procedure. para din Hindi magdikit-dikit. Tinugas. Papatuloyin. I look into your eyes. At yung sahog, sasahugan ni atin ng yung tira na inihaw na liempo. Yan. improvise na lang ng git. Diba? Masarap yan, masarap. Yung iba nga, sinusubukan yung sardinas, masarap din, sardinas. Tuna, pwede rin. Pwede rin po. Kasi dumikit dun sa Lamang talaga pag marunong magluto.
Tapos na ano na, yung noodles luto na. Yung ano na lang, sauce. Gigisa na lang ng sauce. At yan pang maggagawa tayo ng ano, anilyo para na sa biga. At ginawa na ako ni tatay ng sample, instruction na ganito. At ito na yung una kong gawa. Ayan. Ito na yung pinutol ko kanina. Patuloy tayo. Ito naman na. Win.
Payag ka? Payag ka nga, payag. Oo, approve. Payag ka na? Oo, kuya pula, dito ka. Ayun, payag na raw siya. Na ano? Ayan. Magiging. Ayan ang sibag-sibag po ni Kuya Pula. Si Tita Red. Ay, Dang. Ang sipag ni Dang. Sipag na talaga yan. Pumayag na, payag daw. Ay, ano lang? Oo. Ibigyan natin si Kuya Gatso. Payag na talaga, payag. Pero payag. Oo. Payag pala. Yan, sige. Hello. Hello po. Ito lang po. Sige. Hi. Naligo po ako. Parang Saan ka galing? Saan ka galing? Tumulong sa pagluto. Kapagluto. Ano ginawa mo? Ikaw yung kusinero? O taga-gatong? Ka ng sangkap. Ah, taga-ano ng sangkap, tad-tad, tas luwag. Ay, kita sa requirements. Bye, Kuya Jason. Ano masasabi mo na ganyan na yung bahay mo ngayon? Excited na akong pumera dyan. Mabilis yung paggawa, no? Mabilis. Parang manok. Mabilis yung pagkagawa, no? Oo. The best kasi kayo. Oo. The best ang pahulan. Balutin mo ko sa liwanag ng iyong pagmamahal. Balot tayo ng spaghetti. Merienda tayo. Balot ng spaghetti. Sharon. Magsha-Sharon tayo. Mag-Sharon. Ano po po, Bina? Grabe, kanina pa ako hanap ng susi ko. Tinago pa na Ate Jenny. Sinabit dun sa may ano. Sinabit sa may saging. May saging. Yo, yan, naghahakas siya ng ano. Shoutout ka, shoutout. Pambira. Tinago na Ate Jenny. Tinago na Ate Jenny. Sinabit dun sa may saging. May saging. Ang kadala ko eh. Sinat ni Pula. Nasa doon sa may saging nakasabit. Doon nga nakasabit ganyan oh. Kailan ito yung oras na naghanap? Hindi, doon to sa lamisa tayo. Sa lamisa, pagdating ko. Ayan, pauwi na. Hayop ka, Ate Jenny. Bukas ka. Babawi ako. Ano na kami?